Guys, ngayon magluluto ako ng ginataang kalabasa. Ito yung mga sangkap ko. Bagoong, chicken na giniling, bawang sibuyas, kalabasa. Yan. Gata, salt and pepper. Cooking oil. Luto na po tayo. Luto tayo ng bawang sibuyas. So, ayan ako. Naluto na. Siguro na reto na po yun. Hintayin ko lang siyang maluto. Naprito siya. Tapos ko ilalagay ko na ito yung bagoong. Susunod ko yung bagoong niya. So, bang yan. Tapos ilalagay ko na po yung gata. Kunin ko na po yung giniling. So, ayan po siya. Lalagay ko po yung kalabasa. Magkukulit ko po ng kabuti. Yan po, rinagay ko na po yung mga kalabasa. Bibili ko po ito sa Molibongan. Meron din po din sa N-Shop. Kaso mura po sa Molibongan. Itaw. So, ayan po. May salt and pepper na siya. Na rin po yung kayang sabaw. Frozen po kasi ito eh. So yan. So, ito na po ang aking ginataang kalabasa with sitaw. Marinated lang to ng salt and pepper, yung krida, tsaka yung garlic powder. Yan. So, ayan po. Ilalagay ko na po sila sa air fryer. Yan. Ito na po sila. Naka-switch na po. And then, yan na po. The-drive na po natin. Yan. Power. Menu. Chicken tayo. Mga 30. 35. Chicken. Manganta na po. Kanya marinate. Agad kong hotdog. Anong gusto mo? Chicken. Yan. Anong gusto niyo? Anong gusto niyo?
Anong gusto mo na?